Or maging wakwak ka. Yung witch ba? Maging witch ka. Love you so much. Don't I love? I should take some garbage. No, because you know what you... Good morning, Philippines! Good morning. Good morning, guys. Ala, oy. Kailangan ko na pala. Good morning, guys. Maaga. Usual as usual. Maaga kaming nagising dahil hinahatid-hatid namin yung ano ko. Piano Church. Anyway, pumunta ako. Kakaano lang namin, guys. Nag-ano lang ako, guys. Nagpandesal. Pandesal and then coffee. Dinala ko sa sasakyan kasi gusto kong sabayan yung asawa ko sa sasakyan. Yung dinadrop na niya yung ina niya. Anyway, so magluluto ako ngayon, guys. Pumukbang na naman. Ay, naku, ito lalagang door na ito. Lemongrass and ano pa ba yung kukunin ko dito? Andito pa pala is alang na lang yung natira. 3. Ano, guys? Ano? Lemongrass at saka moringa leaves. Ito, you know, kalamunggay. Yung asawa ko alis punta sa isang bahay para lang ano, para i-ano yung para may tao dun sa isang bahay at wala, hindi pala kasya eh. Ito. Frozen so hot water. Hindi hot eh. Hot siya pero konti lang. Yan. Anyway, maayong aga sa lahat mga bishi. Aga-aga tulog yung asawa ko andon. Kasi maaga siya nagising, guys. Kasi pinukaw. Ginising niya yung ina niya. Kasi maaga kasi yung ano. So, maaga siya. Lagyan ko marami ng chayote. Chayote na ilagay ko. And then, ginger. So, yung daming kapag andito talaga yung asawa ko, guys, puno. Kasi bili ng bili. Hindi ko na talaga alam kung paano ito kainin. Huh? Anyway, tawagan ko muna yung kapatid ko and see you later. Okay, para sa mukbang. Ito siya, guys. Nilagyan ko ng tubig, ginger, lemongrass, and then ibuboil ko lang siya and then ilalagay ko yung chicken. Ito pala yung chicken. Puro siya leg. Puro siya drumstick. Yan. Itong ano ko ba, antorium ko, namatay yung yung pinaka-baby na dapat yung bulak talaga na namatay. Hindi ko alam kung bakit. Nagloko itong camera, guys. Nagluloko-loko. So, nagloko-loko. So, anyway. Nagloko-loko ba, oh? Paiba-iba yung, mag-ano siya, nag-move siya. So, hindi ko alam kung bakit. Yun, guys. Nilagay ko na yung chicken. Kuha tayo ng pang ano. Okay. Dito siya. Nilagay ko na. I'm just gonna let it boil and then, you know, dyan, pabayaan ko lang yan. Lagyan ko ng asin. Kayo na bahala kung ano. Tikman nyo na lang, guys, kung kayo magluluto. Pero ako, lagyan ko na siya ng asin and then later on, titikman ko ulit siya kung okay ba. So, yan. Tapos na, guys, yung luto ko. Oh, tapos na siya. And, pinatay ko na siya and then, ililive ko lang siya dyan. And, yan. So, magmukbang tayo later pag makabalik na kami. Yan. Kunin muna namin yung biyanan. Sa kakatapos ko lang din nakipag-usap sa ano ko, kapatid ko at saka sa asawa niya. Maraming mga balita-balita. I'm going with my husband even though he just didn't want me, but I'm going with him anyway. Look, and he just give me a bad look. Just for the record. I'm suffering with the look. This is. Do you want me to go or just stay here?
You can go. I just you want to do your mukbang. You say I got a problem with you. Please. Look at this, guys. He yelled at me. He will leave me later. Problem. It's a problem to me. Han, you gonna ruin my camera. Good. Mukbang na naman tayo, guys. Diba, nag-ano ako, guys? Nagluluto ako ng tinulang manok. Ano siya, sa chayote, malunggay. Pinakita ko na sa inyo, diba? Sarap, eh. Yung malunggay, lutong-luto. And of course, meron akong suka dito. Sarap itong sabaw sa kanin. Chayote. Sinong mahilig sa chayote, guys? Mahilig ako, paborito ko to. Ang manok din. Pinakuluan ko yung manok matagal. Matagal. As in, yung kita ko na talaga na nag-separate na yung laman niya sa sa bone. Yun. Ba't parang tagilid itong camera? Oh, si Tami, kakaalis lang pala, guys. Hindi ako sumama. Kunin niyo yung binan ko. Hindi ako sumama kasi nagutom ako, diba? Nag-ano lang ako, 2 pandesal at saka coffee this morning. Sarap ng sabaw. Sarap. Nilagyan ko siya ng maraming ginger. Pampawala ng langsa. Kung meron mang langsa. Mahilig ako sa ginger, guys. Yung pang ganito. Mga sabaw-sabaw. May mga taong ayaw sa ginger. Dahil yung amoy niya. Amoy. At saka yung lasa. May mga tao talagang ayaw na ayaw sa ginger. Pero ako gustong-gusto ko. Nasanay kasi yung bata pa. So, sanayan lang yan sa mga kinalakihan. Kung ano man yung kinalakihan. Kunin ko na nga ito. Ilagay ko na siya dito. Sobrang tender yung chicken. Yung sukang pinakurat with lemon. Sarap. Sarap ng sabaw. Ano pa ba? Masarap ba yung ano, guys? Yung papaya dito. Kalimutan ko na kasi ako, guys, nagsabaw ako ng papaya. Ay nako, talaga hindi maganda yung resulta. Nakalimutan ko na. Marami kaming papaya noon, palagi namin yung ginigisa. So yun lang alam na-remember ko, pero parang sa sabaw maganda din yun sa sabaw ata. Mga ganito papaya. I think I don't know, guys. Nakalimutan ko na. Sarap ng manok. Tinulang manok. Matagal na talaga akong nagtinulang ganito. Tagal na hindi ako nakakain. Buti na lang meron akong malunggay. Kasi boring pag walang gulay na dahon. Sarap. Yung din, pag wala kayong malunggay, lagyan nyo na, I know maraming bok choy sa guys, sa grocery store. Mga malalaki nga lang yung mga sobrang giant. Nyo lang, ikakat nyo lang. Gusto ko pa naman sana sumama sa asawa ko. Kasi yung tiyan ko kasi nagutom. Alas 10 na, guys, na umaga. Alam nyo ba? May pamanhiin dun sa namin. Sa lugar namin noon. Ito lang yung naalala ko. Masama daw yun isama yung chicken at saka papaya. Huh? Masama or bawal sa mga wakwak. Hey! Nakalimutan ko na kung alin. Or maging wakwak ka. Yung witch ba? Maging witch ka. Kasi naalala ko noon, bawal isama yung manok at saka papaya. Hindi ko talaga alam kung bakit lang bawal eh. I think yung lola ko yung nagsabi. Lola. Ito lagang Filipino, no? Mahilig sa mga superstitions. Mga pamanhiin, mga tinutuuhan ba? Tutuo. Kung ano man yung mga sabing sa matanda, yun na talaga. Yung mga unang nakaraang tao.
Yung mga tao noong unang panahon. Mga nakatatanda sa atin ba yung mga lolo-lolo natin? Diba? Iba yung paniniwala nila. May mga paniniwala ng mga tao noon na dala-dala natin ngayon. Na sobrang lutoan ko yung ito. I like when it's crunchy pero naluto ko ng sobrang sayote. Nanonood ako ng mga video ni Inday Kabkab. Kaninang umaga. Kaya nagluto ako at nagutom. Busog ka agad dahil sa tubig. Dahil sa ano ba? Sa tubig. Mga higop ka ng higop nito, busog ka agad. Alam ko naman na tayo mga Pilipino mahilig tayo sa mga pamanhiin. No? Parang ibang tao talaga, parang pinagtawanan ba? Dahil hindi sila naniniwala. Pero yung mga taga-probinsya, more on paniniwala talaga sila yung mga taga-province. Marami mga pamanhiin, huwag kang maligo sa sapa, sa river, 12 o'clock. Kasi may mga engkanto, naliligo. Mga engkanto ba? Yung mirong mga gano'n na, huwag maligo sa sapa, 12 o'clock. Kasi yung time nila, time ng mga engkanto yung naliligo. Talaga naman. Yung sa province, yung huwag kang kung andun ka sa forest, so mga bukirin, at saka may lasang. Lasang, that means yung one round, you know, like full of tree, like there's a lot of tree that you cannot get inside. Parang mga ganito kalaki sa bahay, ganyan kalaki. Pero marami siyang kahoy at saka marami mga vine na hindi ka talaga makapunta sa loob. Huwag kang mag-ingay kasi may mga masamang tao dyan sa loob. Ganyan ba? Naniniwala ako doon yung mga ganyan. Kasi, Ginoo ko guys, yung bata pa ako guys. Alam niyo ba yung bata pa ako? Grabe talaga guys, yung bahay namin guys, malapit sa lasang. At saka, maririnig mo talaga yung mga 12 o'clock yan. Parang may nanghuhulog ng mga plato doon. Hindi mo alam, wala ng mga tao kasi bukirin nga eh. Parang may mga nahuhulog na plato. At saka parang may marami daw diwindi doon. Sabi ng ama ko, ganyan may istorya ba? Yung kapatid kong lalaki na kasunod sa akin kasi ako kasi yung panganay. Ang natawa ko kasi ang gagawin namin palagi is yung batuhin namin yung lasang ba, yung forest area, batuhin namin ng kapag binabato na namin yung buhok namin tumitindi guys, as in for no reason, wala talaga, bata kami guys. Kasi nasa paligid, kasi may bukirin kami malapit. Nandun lang talaga sa lasang, makikita mo lang yung kahoy doon. At saka dito kami nagtatanim ng mga mais. May mga, parang may nakatingin. Yung talagang feeling ko, yung pakiramdam ba may nakatingin. Bata kami guys noon ha, pero alam namin na bawal kasi yung ama namin talaga guys, bawal magsyagit-syagit, bawal magingay. Pero kami magkapatid, ingay. Yung kapatid ko pala guys, hindi ko to malimutan. Yung kapatid ko, bata siya of course. Meron ng isip eh. Kasi nag-uma na nga kami, tumutulong na kami sa papa namin. Alam nyo ba guys, hindi ito hindi itong istorya lang para may Totoo ito guys ha. Yung yung kapatid ko, udto like 12 o'clock na in the middle of the day. Pumunta kami sa bahay kasi malapit lang guys, bahay dito, farm namin dito, Lingin, at sa gitna is lasang. So pumunta kami sa bahay para kakain, ganyan kasi paniod to lunch time. Yung kapatid ko hindi nag-follow sa amin kasi magbi-business daw siya, alam niyo na, magpupupo daw siya. So doon siya sa lasang guys. Alam niyo ba kung ano yung takbo yung kapatid ko guys sa bahay guys. Doon kami sa bahay, kita namin yung paligid, ganyan. Hindi namin makita yung kapatid ko kasi andun siya sa lasang, mga kahoy-kahoy na sagbot-sagbot. Hindi siya makikita. So 30 minutes later, nandun na kami sa bahay. Yung kapatid ko guys, takbo, iyak-iyak guys, syagit guys, umiyak. Grabe yung lalaki. Pa, may nagpakita sa akin pa, magandang babae pa. Maganda daw babae, puti, suot, at saka taas yung buhok. Sus, ipapala ko. Sus, niwala. Sus, kami din nakatawa, may guys, tumatawa. Sus, damgo, nanaginip ko lang.
Sus, totoo talaga guys. Yung balhibo ng kapatid ko, mabalhibo kasi yung kapatid kong lalaki. So yung balhibo niya guys, tumitindig. Iyak talaga siya guys. Hindi talaga drama guys. Umiyak talaga yung kapatid ko guys. So in-interview ni Papa. In-interview namin, nakikinig kami guys. Yung mga balhibo namin guys na tumitindig. So, mama, susulawan, nakagusto. Tapos imulong, nakagusto. Lunglong. Sabi daw ng babae, sabi ng kapatid ko. Sabi ng babae, palagi kitang tinitignan doon sa Bisaya. Palagi daw siyang tinitignan doon kasi andun kami palagi guys kasi nandun yung namin farm. Sasama ka sa akin. Gusto na talaga silong Long dalhin guys. Hindi na daw nakaapak yung kasi yung babae hindi nakaapak sa lupa. So si Long hindi na daw nakaapak, hinawakan daw yung kamay niya. Yung hindi na nakita na daw niya yung hindi na siya nakaapak sa lupa. Bigla daw niya ginanon yung kamay ng babae. Ganun ba? So, ang nangyari guys, takbo daw siya guys, doon daw napakilala talaga yung babae guys. Babae, parang diwata daw. Sabi pa ng ama ko, hala, diwata yun. So, ang ginawa ng ama ko guys, alam niyo ba kung anong ginawa ng papa ko? Doon siya sa lasang guys, pumunta doon. Diwala talaga yung ama ko guys. At ako din naniniwala hanggang ngayon na totoo talaga yung mga pangyayaring yun. So, nagalit yung ama ko kasi pinagdiskitahan yung kapatid ko guys. Ay nako guys, pwedeng kunin kahit anong oras, pwedeng kunin yung kapatid ko. Diwata daw yun. Doon sa ang alam nyo ba guys kung anong mga pangyayari? Doon ama ko guys, doon nagwala sa lasang guys. Pumunta sa lasang, nagsagit-sagit akong amahan guys. Yung kapatid ko, palagi kami, nandun lagi, naguna. Yung ginawa ng mga farming, di ba, pag may mais, maraming mais, di ba? Yung mais pag maliit pa, ginuguna mo yung kinukuha mo yung nasa ilalim ng mais. So, kami by line. So, yun ang namin. So, yung kapatid ko, nakakita na naman doon, nakatingin daw sa kanya yung diwataan doon sa lasang, sa gitna ng lasang. So, the next day, nagalit yung ama ko kasi hindi nga pinaglubayan yung kapatid ko. Gustong-gusto yung kapatid ko. Pumunta si Papa sa loob ng guys. Hindi ka nga makapasok, di ba? Kapag sa lasang, hindi nga makapasok kasi sobrang yung maraming mga nakabubot, yung mga malalaking mga mga roots, at saka yung mga vine na sobrang laki. So, pumunta si Papa dito, hinampas-hampas niya. Yung mga basundang, sobrang hait, yung mga very sharp. So, pinutong ni Papa dun siya sa ilalim. Nagkuha si Papa so, maraming ubod. Nakita ni Papa, pumunta si Papa dun, maraming ubod. So, gikuha ni Papa yung mga ubod. Kay gulay yun. Nakita niya. Doon siya, nagwala si Papa dun sa ilalim ng lasang. At si Mama dun sa labas ng lasang naghintay. So, nakita si Papa maraming ubod. Alam niyo ba yung ubod? Yung ubod sa kahoy. Basta ubod sa kahoy, masarap yun guys. Yung ubod puti ba? Sa ilalim ng kahoy. Sa gitna ng kahoy. Ubod ba? Basta ubod. Hindi ubod sa kawayan kasi may ubod yung kawayan. Yung sa kahoy ba na sobrang puti. Doon kumuha si Papa ng lasos guys. Alam niyo guys, ang narinig ni Papa guys. Yung na naman, mga kalabog ng pinggan. Parang nahuhulog talaga guys. Grabe daw yung ingay guys. Nahuhulog yung yung mga parang nahuhulog yung mga pinggan kasi inaanugan ni Papa, di ba, mga ganon hinampas-hampas at saka para makuha niya yung ubod na yun. Nagalit si Papa dahil so yan siya. So kinuha niya yung ubod. So nagalit ata yung diwata kung ano man talaga yung meron doon guys, kung ano man talaga yung doon, nagalit talaga guys. Naniniwala talaga ako sa mga ganon. Yung mga superstitious na merong mga 12 o'clock sa river, may maliligo. But anyway guys, thank you guys so much for watching and I hope you enjoyed this video. Nakatulog na naman ako guys. Get in mates. Chicken tinola. Let's go get it. Do you wanna go out this way? Do you want something? What do you want? Nagluluto pala ako ng ng mais pala ba? Ng anagon. Nagluluto ako dito. Ayan. Inano ko lang siya, boil. Yun lang, binuboil ko lang siya. Very careful, ha? Please. I love you, hon. Love you too. You for me? Yeah. Here we go.
Nakakamiss yung asawa ko. Nakakamiss. Even though he's been in the net. You want me to take garbage with me? No, I miss him to death. Want me to take any garbage? Get rid of some of it. It's fine. I miss you to death. And I love you. I love you so much. Don't Call I? you. I should take some garbage. No, because you know what? You take care when you get there. You take care of your cereal. I'll do it over there because I will probably drive there somewhere sometimes. Do you have gas? Yeah, I got my wife. You got half a tank. We probably should got you more, but you're fine. I'm good. I'm good. Went down. So she has some stuff over there already. I wore glasses now because my eyes hurt so bad. Let me go check outside because hindi pa nag-snow. Tumawag yung asawa ko kasi umalis na siya, guys. Tumawag siya and then hindi pa siya malayo dito pero sabi niya papunta na daw yung snow dito kasi nag-snow na daw kung asan siya. Malapit lang dito pero hindi pa nag-snow dito. Sabi pa niya parating na daw dito. Yung mata ko sobrang sakit pero andun ako sa laptop, guys. Nakatitig ako sa laptop. Nag-edit ako ng video kasi wala akong video bukas. O meron akong video bukas pero wala akong uploaded extra for sa susunod na araw. And then gawan ko ito sila ng ano, guys, video bukas. Magvi-video ako, magfi-film ako bukas. Pero ito yung foundation ako. Sana hindi ito foundation ako from CoverGirl. Come. It's excited. Now excited. Come on. Excited. Let me close this. Roxy, come. Right here. Come here. Good girl. You listen. Sit down. Sit down, my love. Dada left us, huh? I'm still gonna call you Dada. Stop snipping over there. Ito yun pala yung binili namin ni Tammy sa Big Lots na table. What is the problem, Mitch? What is the problem? What is the problem, Misty? You say night-night na? I'm gonna end this vlog na. We're gonna go in night-night na. Yes, Mama's going to say night-night. And then I'm gonna end the vlog. See, bye-bye. And thank you all guys so much for watching. I appreciate it. Thank you sa support sa mukbang ko. And yeah, so bye. Thank you guys. I will see you guys tomorrow in my next video. Bye. And saka may snow na bukas. Oh, third day na pala ngayon ng spring. And then may snow pa rin. So, what? What the frick? Diba? What the frick? Spring na. Spring na, guys. Spring na. May snow pa. But anyway, bukas na lang, guys, with snow, spring eh. Bye. I will see you tomorrow. Bye. Yeah.